Hello grade 9 students! Sa video na ito ay ipagpapatuloy nating i-discuss ang mga method na maaaring gamitin sa pag-solve ng quadratic equation. Completing the square at quadratic formula naman ang ating pag-aaralan. Solving quadratic equation by completing the square. Kung ang equation ay hindi ma-express in the form of x squared is equal to c at ang quadratic expression ay hindi factorable, completing the square ang maaaring gamitin. Tandaan, ang objective sa pag-solve ng quadratic equation ay makuha ang mga solutions o root nito. Maaaring may isa, dalawa, o walang real solution ng isang quadratic equation. So upang maunawaan kung paano ginagamit ang completing the square, isolve natin ang x squared plus 12x plus 32 is equal to 0 gamit ang method na ito. So, sisimulan natin sa pag-identify ng values ng a, b, and c mula sa equation. So, matatandaan na ang a ay ang numerical coefficient ng ating quadratic term. So, kaya yun 1. And then, ang b naman natin is the numerical coefficient of our linear term na 12x. Kaya b is equal to 12. And finally, ang ating c ay ang ating constant term. So, c is equal to 32. Ang sunod na step ay ang pag-divide sa buong equation by the value of a. Ginagawa ito upang maging 1 na lamang ang leading coefficient o yung numerical coefficient ng quadratic term. So dahil ang value ng a sa example na to ay 1, pwede na nating hindi gawin ang step na yon dahil dividing the equation by 1 will result to the same equation lang naman. So ang next step is to isolate the constant term. Ang constant term in this example is 32. Kailangan natin itong ilipat sa right side ng equation at tandaan na kailangan niya magpalit ng sign. So from positive 32, naging negative 32 na siya. So ngayon naman ay may dalawa na lamang term sa left side ng equation. Yun ay x squared plus 12x. Kailangan natin gawing perfect trinomial square ang left side ng equation sa pamamagitan ng pag-isip ng third term na kukumpleto sa ating perfect square trinomial. To do this, we need to add the square of 1/2 of b. So, ang b sa example na to ay 12. Kukunin natin ang kalahati noon, which is 6. At siya nating i-square. So, 6 squared is equal to 36. So, idadagdag natin ang 36 sa left side para makumpleto ang PST o perfect trinomial square. Pero magdadagdag din tayo ng 36 sa kabilang side ng equation dahil ayon sa APE o addition property of equality, kung anong idinagdag sa left side ay siya rin dapat i-add sa right side to maintain equality. So, ang next step ay i-factor ang perfect trinomial square sa left side at i-simplify naman ang nasa right side. So, matatandaan nyo nung lesson ng grade 8, ang perfect trinomial square ay factorable as the square of a binomial. So, kailangan natin i-express ang ating trinomial na ito as a square of a binomial. So, paano magiging square of a binomial ang trinomial na ito? Para makuha ang factored form ng trinomial na ito, ang una nating gagawin ay to get the square root of the first term. So, ang square root ng x squared is x. Para naman sa sign ng ating binomial, kokopyahin natin ang sign ng ating middle term. So, dahil positive ang ating middle term, plus ang ating gagamiting operation. And finally, para sa ating second term ng binomial factor, kukunin din natin ang square root ng ating third term. So, ang square root ng 36 is equal to 6. Siyempre, huwag kakalimutan ng exponent na 2. So, ang factored form ng trinomial na x squared plus 12x plus 36 is simply the square of x plus 6. Para naman sa right side, in-add lang natin ang negative 32 sa 36 para makuha yung 4. So, ang ating equation na ay nasa formang x squared is equal to c. So, matatandaan ang mga equation na nasa ganitong form ay maaaring isolve using extracting the square root. So, yun na yung ating i-apply sa point na ito. So, i-extract ang square root ng both sides ng equation. Ang square root of the square of x plus 6 is equal to x plus 6. At ang positive negative square root of 4 is positive negative 2.
So to solve for x, ililipat natin ang positive 6 sa kabilang side at ang effect nito magpapalit siya ng sign. So x is equal to negative 6 plus minus 2. So ang unang value ng x ay negative 6 plus 2 o 4. At ang pangalawa namang value ng x ay negative 6 minus 2 o negative 8. X is equal to negative 4 or x is equal to negative 8. Example number 2, let's solve 2x squared is equal to 12x plus 54 by completing the square. So simulan ito by dividing both sides of the equation by a. So dahil ang value ng a natin sa equation na to ay 2, i-divide natin both sides of the equation by 2. So ginagawa ito para maging 1 na lang ang leading coefficient ng ating equation. So dinivide natin lahat ng numerical coefficient by 2. Kaya ang resulting equation natin ay x squared is equal to 6x plus 27. Then, we isolate the constant term to the right side of the equation. So, sa right side ng ating equation, meron tayong 6x plus 27. Gusto nating 27 lamang ang matira, kaya naman ililipat natin ang positive 6x to the left side. Kaya ang resulting equation natin ay x squared minus 6x is equal to 27. Then, kukumpletuhin natin ang perfect trinomial square sa left side. So, magagawa natin ito by adding the square of 1/2 of b to both sides of the equation. So, ang b natin is negative 6. Ang kalahati ng negative 6 is negative 3. And then, ang square naman ng negative 3 is positive 9. So, mag-a-add tayo ng 9 to both sides of the equation to maintain equality. Then, we have to factor the left side and simplify the right side. So, ang factored form ng x squared minus 6x plus 9 ay ang square of x minus 3 at 27 plus 9 naman is equal to 36. So, we need to extract the square root of both sides of the equation. Doing so, magkakaroon tayo ng x minus 3 is equal to positive negative 6. Para ma-solve ang x, ililipat ang negative 3 to the right side. Magpapalit siya ng sign. Kaya naman, we have x is equal to 3 plus or minus 6. So, ang ating final answer sa example number 2 ay pwedeng x is equal to 3 plus or minus 6 or kung gusto nyo maging mas specific, ang 3 plus 6 ay 9. So, yun yung first solution. Or, yung second solution natin, 3 minus 6 is negative 3. So, this is how we can write our final answer. So, ang ikaapat at huling method na ating pag-aaralan ay ang paggamit ng quadratic formula. So, ito yung quadratic formula. X is equal to negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, ang kagandahan sa method na ito ay maaari itong gamitin sa pag-solve ng any quadratic equation. Gamitin natin ang quadratic formula upang kunin ang mga solutions or root ng equation na x squared plus 6x plus 5 is equal to 0 using the quadratic formula. So, ang first step ay isulat ang equation sa standard form and identify the values of a, b, and c. So, ang ating example or ang ating given ay nakasulat na sa standard form. I-identify natin ang ating a, b, and c. So, ang a ay ang numerical coefficient ng quadratic term, which is 1. B is the numerical coefficient of our linear term, that is 6. And ang constant term naman natin is 5. So, after identifying the values of a, b, and c, isa-substitute natin ang mga values na to sa ating quadratic formula. So, lahat ng A gagawin nating 1, lahat ng B gagawin nating 6, at lahat ng C ay gagawin nating 5. So, maging maingat sa mga signs. So, x is equal to negative of 6 plus minus the square root of 6 squared minus 4 times 1 times 5 all over 2 times 1. So, isi-simplify natin ang equation na to para makuha ang ating roots. So, ang negative of 6 is negative 6. Ang square naman ng 6 ay 36. At ang negative 4 times 1 times 5 is negative 20. So, sa ating denominator naman, 2 times 1 is equal to 2. So, isimplify naman natin ang radicand.
36 minus 20 will give us 16. So, negative 6 plus minus square root of 16 all over 2. Ang sunod nating isi-simplify ay yung square root of 16. So, syempre, ang square root of 16 is 4. So, para sa ating x, ang value nito ay negative 6 plus minus 4 all over 2. So, pwede tayong maging mas specific sa ating sagot. Negative 6 plus 4 is negative 2 divided by 2. So, doon natin nakuha yung negative 1. Para naman sa second solution, gagamitin natin yung negative 4. Negative 6 minus 4 is negative 10 divided by 2. That is negative 5. So, optional, pwede niyong i-check ang ating answer para tayo ay makasiguro. So, sa example number 2, we need to solve 3x squared minus 6 is equal to negative 7x using the quadratic formula. So, basically, susundin lang natin ang mga steps na ginawa natin sa naunang example. Susimulan natin ito sa pagsulat ng equation in standard form. So, ang standard form ng equation na to is 3x squared plus 7x minus 6 is equal to 0. Inilipat natin yung negative 7x sa left side ng equation, kaya siya naging positive. Then, we need to identify the values of a, b, and c. So, gagamitin natin ang mga values ng a, b, and c sa ating quadratic formula. So, lahat ng a gagawin nating 3, lahat ng b ay gagawin natin namang 7, at lahat ng c ay gagawin nating negative 6. So, matapos nating i-substitute, kailangan nating i-simplify. So, simulan natin sa negative of 7. Ang negative of 7 is negative 7. And then, we need to get the square of 7, which is 49. And then, simplify negative 4 times 3 times negative 6. That's equal to positive 72. So, maging maingat sa signs. Dahil may dalawa tayong negative numbers na pinagmumultiply, ang product natin is positive. And then, para sa denominator natin, 2 times 3, that's going to be 6. So, narito na tayo, isimplify naman natin ang 49 plus 72. That's equal to 121. So, negative 7 plus minus square root of 121 over 6, pwede pa nating isimplify ang square root ng, or kunin ang square root ng 121, which is 11. So, x is equal to negative 7 plus or minus 11 all over 6. Para makuha ang unang root, gagamitin natin yung plus. Negative 7 plus 11 is positive 4. Positive 4 divided by 6 is equal to 2/3. Para naman sa pangalawang value ng x, gagamitin naman natin ang negative 11. Negative 7 minus 11 is negative 18 divided by 3. So, that's how we got negative 3. So, yun lamang sa ating pangalawang example. So, sa video na ito, sana ay inyong natutunan how to solve quadratic equation gamit ang completing the square at ang quadratic formula.